na mig shopping dito sa Kuan, sa we're done shopping sa Canadian Tire. My God, abi ni mo pila ako nagasto? $72. Sayang. Pero kailangan magyud maghatag ta sa atong inaanak. Kailangan natin magbigay talaga because you know, Christmas is for children. Anyway, yung $72 good for pila na to kay na isa ka dosina. Isa ka dosina na to. No. But anyway, may magkano yung nagastos mo, girl? Lugay naman ko nag-shopping good. Oo, naka-shop ka na pala, no? Kay ako, I was in Vancouver, no, I was in Portland sa USA. Man ko nag... New Year. Oh, okay. Sige lang, good. Naman ko nag-spend og Christmas sa Portland, Oregon. So, wala dahil ko nakapalit og kuan ka na bang ilang mga gift. So we're traveling now. Naami diri sa Kingston Road. We're going to Brampton. Dito sa balay ni Ash. Mga kababayan, ang ganda ng weather ngayon dito sa Toronto. Girl, pag serious sa imong driving, ha? Ako lagi ayaw ko kape. Nagbiyahe na me. 400 meters. Continue straight. Unsa kay weather karon sa may taghuman na. Kumusta ang mga kababayan namin diyan sa Hong Kong? Sana tapos na yung demonstration, yung protest, yung nagpo-protest diyan sa Hong Kong. Ay, kawawa yung mga kababayan natin diyan, girl. Nabalitaan mo ba 'yon? Hindi mo nabalitaan 'yon? Pasensya na mo. Sa akong friend way balita, way radyo. Way radyo sa ila. Way TV. Nakabalita ka na naghatag og kwarta ang prince sa Saudi. Joke lang to, oy, wala oy. Kay aptik man kun ni siya basta kwarta una di ay. Mana dahil siya. Ade balitaan na. Kabalita ko. But anyway, amo tamong ikuyog ha. Magkuanta maglakaw, magsuroy-suroy ta karon. Kinsay ganahan di mo suroy diri sa Toronto, tawagi lang ko kay magsuroy ta na ako'y driver. Natay driver si May. Si May am atong driver. Ay lagi ko pila lagi. Unsa man kaapil man ka sa akong vlog. This is my first vlog. Kaya ako nag-drive. Sa January 25 na birthday ni Rowena ni Miss Pretty. Manggawas ko no. Na siya private party. Mag-vlog na pud ko. Kaning vlog na ako magwapa diri sa Toronto. Kay mga Pilipinas, sus, magwapa gyud ni diri. Di gyud malupigan sa mga laing lahi. Mga Pilipina gyud magwapa diri, mga bright pa, very intelligent. Tsaka smart ang mga Pilipina. All Filipinos around the world. Agree, girl? Oo. Mo din nagre-routing siya ba kay tungod di ay wa ko internet. Okay. Na masaag ta na girl. Nagre-routing iyang ano. Drive safe, Lord, cover us with your most precious blood and protect our way, Lord. Bring us safe to our destination. Oh, look at Santa. Oh, girl, bakit dito ka sa downtown nag-agi? Dumaan. Maano tayo ma-traffic? Gardener ba ito? Okay. Naku, one way lang ang Gardener, girl, because of the construction. Dito, grabe ang construction. Ayan, no, Tim Hortons. Alam ko meron na yan sa Philippines. Yung Tim Hortons. Hanapin ka na dyan tayo. Oo, dami itong Canadian Tire dito. This is bigger location. O, sa Lakeshore, right? Ito rin yung pinuntahan namin. O yun, mga rent ng bikes yan, no? Parang sa Luneta meron din.
yung mga friends namin sa Taiwan, mga kababayan namin sa Taiwan, sa Singapore, lalo na sa Hong Kong. In 600 meters, turn left on the ramp. Kumusta kayo dyan lahat? Kumusta ang Pasko ninyo? Ang New Year? I hope nag-enjoy din kayo. O sige, mamaya ulit. Kita-kits tayo mamaya. Ikabot sa downtown. Okay.